Ilang chikiting sa Kalasyaw, Pangasinan ang nagsuot ng Halloween costumes at bumisita sa munisipyo. Silipin sa report. Masayang nagtungo ang mga chikiting ng Barangay Nalshan Daycare Center sa tanggapan ng mga opisyal ng lokal na pamahalaan upang mag-trick or treat. Suot ang kanilang Halloween costumes at favorite superheroes attire tulad ng Maleficent, Pennywise at Harry Potter. May bata ring nakasakay sa dinosaur. Pumila ang mga bata at inabutan naman ng candy. Yes. Ito kasi yung experience na hindi na nila mai-experience for another year na gagawin nila. And kasi dito lang naman sa daycare, mafe-feel ng mga bata how excitement is to celebrate the trick or treat po natin. All-out support ang mga magulang sa kanilang mga anak, kaya todo effort sa kasuotan ng mga anak. Nagkaroon din ng candy shower kung saan nagunahan ang mga bata sa pagkuha ng mga nakalatag na candies. Once in a year lang po ito. Kasama si Ron Tañedo, Sandy Salvacio, One North, Central Luzon.